na imbag nga daya ng kakabsat, dahil ito po kapagisan di pugis tibra. Naglinglingat ate ko niya. Meron niya ko na pasok ako ngayon, lagay ko sumablata hindi mong pasukan. Okay. Kung na naman hindi may isang abogad, oras ako na. Kaya ako mga kwa. Dito may sa anak na i-play. Ah, okay. Mano taon na aja yun? Talong. Doon babae. Okay. Ay, doon babae may isang lalaki. Okay. Mano taon dan? Manang? 2003, 2000... Teenager rin ka? 2004 something. Teenager rin ka? Teenager rin? Oo, nagpas naman tinti ko. College. Yeah. Ay, na hindi kaya. Dati culinary. Kung kunakit na yan. Naglutok ti papaitan. Hindi ka nakatawa naman. Yeah! Good food. Dagi ako nga eh, mano taon dan? Di ay may dagi luwa. Well. 2004 Pandayo tipot na yung mauli. Okay. Di may sa 13 months. 13 months. Well, di may sa tipot na sa 6 years. Napanda na doon dyan, di California. Kata dyan na doon. Ni Ray ada di California. Ni Craig ada di Arizona. Ay, orang yang pagi ganong kadi. Yeah. Orang yang pagi ganong mo isu yang di trabaho. Ano sama? Ano na? Selalu di patulong kita eh. Well. Kahit ko agawin ako ang kabigitan na eh. Apa nga eh? Mag-snow. April 27. Oh, okay. Ang nga ni Mayon. Kanya taon na din nga eh. 76. Kata-katawa na. Sama ko yun. Anong kayo mga butog? Apa yun eh? Ang isunod ti summer, hindi nakalakano ti winter. Wala ko na da. Ado ati snow. Ay, maya. Ay, Jesus. Kahit mo ito ko na naman yung paisulat pala ito. Yep. Ang batang lang dito. Ay, awan. No way, meron ang magtoy. Wait. Paiso eh. Panak dia general office. Siyempre ito itong tungkol. Ito kaya kita na. Yeah. Paiso mo ba? Di ba ba yan? Oh, yun na namin. I'm sure. No way. Yeah, you will. So, I was wrong. You're right. Di kung ako mag-Pilipino, nakita mo to. Yeah, I never seen anybody. Yeah, you just arrived. So, Yeah. Hindi sa may isang bigat. Anak ko na ipangestasyon. Panganan. Hindi niya kami payak. Bakit dati nakatlakay niya nga handa nga sigurado nung
Pilipino ano niya, klase ti, kaya mo ta. Klase mo ito na Pilipino ti sumsurat eh. Kung hindi kita ito mo. Gusto lang kahit na natin ba? Nihilo pa, hindi kaya. Tanya-tanya ako. Ano naman? Tanya mo yan na lang isang dalik ko na yun. May talakay ka, nagpusipo sa kunang no kabagis nga na hindi man. May ating Ilocano ah. Sang-sangpit mo po eh. Astok takuan tayo kasing kanto. So, nangipaspasyar po yung kanyang ni Suarez. Ben. Jimmy Suarez. Nadiwan ay anak. Kaya yung pariyumi na to yan. Nga dyan ron igit di bantay. Okay. Mapanlibag yun. Lapsan mo panglibag yun. So natin susurat ko mo dyan sa itan. Mayat ito yung bultang. Lakadamit lang ito sa itan. Ayan. Anak ng buwan. Nagkukumpling na yun. So, anak, siya nagrod ka na yun. Tutulog dito yung oray no. Ijay pa lang kami na da kami pala dyan kampong. Kinita ati order. Nanali dyan drink sardine. Pangkajay Alaska. Di Alaska, di mapunak mo dyan. Jai Ice House. Hello. Come on in. No, stay outside. Okay. Bibigay ka doon. Bibigay Hawaii. Oh, ayat ako. Tentu mau pan Germany, Korea. Ay, DJ ko magtutok na. Kung nakamabaling ito ang isukat. Siyempre pamilya ko dapat lang yung Pilipinas hindi ah. Mali naman eh. No exchange. Kurana. Ano ito sila yung Pilipinas dapat lang yung Pilipinas ni pamilya ko. Okay, yeah. No. Mag-English ka, tama pang kayo dyan. Hindi, doctor, ay hanap. Overseas tayo mo tatay. Ito nung next enlistment mo, takan tulangin kan. Takan tulangin Continental United States. I see. Malpas diya, pang kaman ng overseas. No overseas saan? Ang kung ang mga kasi ay, kasi yan niya. Hey, inside. Dynamite. Okay. Kamusta? Ang palain lang. Papa.
Ay, nagmula. Mhm. Di, alam ko yan ito yung Wala na. Ha? nadulog ko Ilocano ah. Tatla na parang hindi sila Pangasinan lang yung Ilocano. Okay. Hanggang Ilocano. Jadi nakundi hati ano kahit kung rumaran. Mhm. Wow na. Sige sa atin. Mhm. Sunod-sunod. Anak no kahit dati ay subli dyan California. Yeah. So ang puito. You guys ready? Or what? Going to California? Oh no. I thought you said you want to California. No. No, dapat sisak lang mo meron ng California. Hindi, tahanan ka nagsubli. gusto man. Ako impilit. Oh, wait. Yeah, thank you. Okay. Napaligay. Nagbababawi ako siguro. Kasi yan, gulo-gulo dumating. Yeah, wait. Sumray jay. There you go. Ito, tipo festival. Problema kami. Di ba nagpuyo? Thanks for watching.